Finally guys, magandang araw sa inyo lahat at balikan pa ulit sa ating YouTube channel. Finally guys, nakabili na po tayo ng mga materyales para sa ating project na gagamitin sa electrical wiring installation. So bali guys, mapakita ko muna sa inyo yung mga materyales na binili po natin. Guys, ito na yung mga materyales natin na kompleto na. So yung mga in-estimate natin, nabili na po natin lahat. Kasama na dito guys yung ating mga wire. So yung brand ng wire na gagamitin po natin is PhelpDodge. So isa guys ito sa pinakamagandang brand na gagamitin natin para sa ating building. So ito yung number 8 po, 8.0 mm squared. Gagamitin po natin para sa feeder line simula sa ating main distribution panel papunta po sa ating panel board. So medyo may kamahalan to guys itong brand ng wire na to, pero mas recommended ko to na itong gamitin nyo kasi pang lifetime na to ay kasi guys mas maganda yung kanyang quality ng wire compare sa ibang brand. Ngayon yung gagamitin naman natin sa ilaw, so ito wala nang PhelpDodge na ubusan tayo sa hardware. So Royu naman yung gagamitin natin sa ilaw. So maganda rin to guys itong brand na tong wire na to. So Royu, so isa rin to sa ginagamit ko kapag tayo nag-electrical wire installation. Pang matagalan na kasi yung mga ganyang wire. Di bali na nga gumastos tayo ng mahal, basta sureball yung ating project. Ayan. So yung mga ilaw natin, so 15 watts lang. Binili na natin lahat. So yung mga breaker natin, so kompleto na rin. Ayan. Kompleto na rin guys, cotton brand yung binili natin. And then yung submeter po natin, ito na. Bali dalawang submeter muna yung pinabili natin, gawa ng ground floor muna yung una nating atitirahin. So yung brand ng submeter gagamitin natin is sa pare. Ayan. So yung mga switches natin, ito na. Ayan, so kompleto na yan, set by set na yan. And then yung mga convenience outlet natin, so tugang lang guys yung install natin. Yung mga bukilya natin, receptacle, ito. So, okay na rin. And then, meron po tayong dalawang exhaust fan. So, sa exhaust fan ito guys, para sa kitchen natin install yan. Then, dito, yan, mga electrical tape natin. So, kasado na rin yung plano natin. So, dito tayo magbabase. And then, yung main line po natin, ito. So, malaki-laki yung gagamitin natin wire. Kasi medyo malaki yung load schedule ng ating building. So, 100 amperes. Yung gagamitin natin main. So yung sukat ng wire na gagamitin po natin para sa main line is number 2 or 30 mm squared. So medyo mahirap-hirap itong ikasa kasi matigas yung wire na yan. And then kailangan siyempre natin ng hawad para sa wire pulling. So susuksok mo natin and then ay kakapit natin yung ating linya. Guys, meron pa tayong kulang para sa convenience outlet natin. So naubusan tayo ng stock sa hardware, gawa ng nagkaubusan. Bali 14 lang yung in-order natin na sukat para sa ating ilaw. So kulang pa tayo ng dalawang kahon para sa 12 para naman sa convenience outlet natin. Ayan, so pasado na guys yung ating mga materyales para bukas. Titirahin na natin yung ating project. Ayan. So yun lang guys, bali nakita ko lang sa inyo yung mga materyales na binili natin. So bali ako guys yung nag-canvas ng materyales kasi para makasigurado tayo kung ano yung mga dapat ability natin para sa ating project. So yung overall guys, yung materials na nabili natin, isa umabot po ng 44,000. So medyo mahal, pero meron naman tayong assurance na sigurado yung ating project na may iwasan natin yung mga pagkakaroon ng sunog. Kasi yung mga ginamit nating wire dito na mga standard. So di bali na guys, mas tayo ng mahal kasi sa electrical kasalanan yung kapakanan ng ating building. So kailangan na talagang mapasigurado tayo kasi apartment po ito ay. Okay, so yun lang guys, hanggang dito lang muna. Sa mga di po kasalan po subscribe sa naging sa support tayo yung channel ko, click notification bell para lagay dito sa akin na mga video. Hanggang dito na lang muna and see you in my next vlog. Thank you.